Narito na ang mga nangungunang balitang Central Luzon ngayong araw. Estudyanteng may sintomas ng COVID-19, hindi papapasukin sa paaralan kahit negatibo sa antigen at RT-PCR test ayon sa DepEd. Bataan Governor Joe
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa iba pong mga nangungunang balita dito naman ho sa lalawigan ng Bataan. Mga kaibigan, nanawagan ho si Governor Joet Garcia sa national, dito ho sa ating pong national government na wag buhayin ito hong Bataan Nuclear Power Plant. Kung bakit sa halip ho raw humanap na lamang ng ibang ideal ho ng lugar kung saan makapagtatayo ho ng bago at modernong plantang nuklear. Alamin po natin ang detalye sa balitang ito. Nahihinuhan na umano ni Governor Joet Garcia na posibleng mapag-usapan muli ang pagbuhay o revival ng Bataan Nuclear Power Plant sa binuong Special Committee on Nuclear Powers sa Kongreso. Kaugnay ito sa panawagan sa SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pag-aralan ang pagyakap ng bansa sa nuclear power. Sa pahayag ni Governor Garcia, paninindigan nila kasama ang iba pang kongresista na pigilan ito dahil hindi naligtas pang buhay ng isang 40 taong gulang na plantang nuklear. Tayo naman po, kasama siyempre ang ating mga kinatawan, Congresswoman Geraldine, Congressman Abet, Congresswoman Gila, pati po si Congressman Jet ng Pusong Pinoy Party List. Malinaw naman kung ano po yung ating nais or ating input tungkol po sa nuclear power. Bakit natin pagpipilitan na gamitin pa rin ng isang teknolohiya, nuclear technology at that, na 40 years old? No, why not move forward? Why not apply to the Philippines kung talaga pong papasok tayo sa nuclear power? Why not apply the best, the newest, the safest technology? No, yun lang naman po yung ina-advocate natin sa Kongreso at patuloy pong ilalaban ng ating pong mga kinatawan. Hindi umano kailangan laging nakatingin lamang sa Bataan kapag pinag-uusapan ng nuclear power plant. Dapat umanong ikonsidera na rin ng ibang lugar na mas ideal para sa ganitong uri ng planta. I guess dahil nga nagbago na ho yung teknolohiya, hindi na rin ho Bataan lamang yung pwedeng i-consider to host such nuclear power plants. Pero ngayon nga, dahil na i-set up na rin naman natin yung ating power grid, nandyan po yung dating Transco na ngayon NGCP, nakaset up na po yung grid even here in Luzon. So kahit saan ho sa Luzon, lalo na kung makakapili pa ng ibang mga areas na siguro less populated at ideal for nuclear power, I think our national government will have to be open to that as well. Pagkatapos ng halos 4 na dekada, iba na umano ang estado ng mga lugar na nakapalibot sa Bataan Nuclear Power Plant na nakatayo sa Morong Bataan at nasa 1 milyon na ang populasyon ng probinsya. Kung noong 1985, 1986, yan po ay nabuksan at tumakbo naman ng maayos, syempre wala ho tayong problema dyan. Pero from that time to now, 2022, napakarami na pong nagbago sa probinsya ng Bataan. No, dati po ang Morong is ang Bataan. In fact, hindi lang po ang bayan ng Morong, frontier. No, wala pa hong gaanong nakatira sa Morong. Hindi pa ho ganyan kalawak yung nagiging mga tourism developments. Hindi lang sa Morong, kundi po sa Bagak, sa Mariveles. No, so malayong-malayo po yung itsura ng Bataan noon kumpara po ngayon. Ipapanukala rin umano ni Governor Garcia na sa halip na paandarin muli ang Bataan Nuclear Power Plant, gagamitin na lamang ito bilang cloud computing hub. Ideal umano ito para masecure ang mahalagang datos ng bansa. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw, Liana Canilaw, CLTV News. Hindi pwede ang part-time. Ito ho ang pahayag ni Senator Risa Hontiveros kaugnay ho ng kanyang panawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magtalaga ng full-time secretary ng Department of Agriculture. Ayon ho sa mambabatas, dapat magkaroon ng isang mahusay na taong tututok raw sa problema ng food crisis sa bansa. Narito po ang balita. Hinimok ni Opposition Senator Risa Hontiveros si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ikonsidera ang kanyang posisyon at magtalaga na ng kalihim sa Department of Agriculture. Ito ay para matapos na umano ang kontrobersiya sa kagawaran at matugunan ng lumalalang food crisis sa bansa. Ayon kay Hontiveros, ang fiasco sa Sugar Regulatory Administration o SRA ay isa lamang sa tip of the iceberg pagdating sa suliranin sa organisasyon at operasyon ng DA. Binigyang diin pa ng mambabatas na kapag tumaas daw ang presyo ng asukal,
pagmamahal din ng presyo ng maraming bilihin na dagdag pahirap sa mga mamamayan. Dahil hindi kailangan daw ng isang full-time at mahusay na kalihim para sa kagawaran at hindi pwede ang part-time lamang gaya ng Pangulo. Patuloy daw ang nangyayaring umano'y di otorisadong sugar importation ay nagpapakita ng kakulangan sa pamumuno ng DA at ang attached agency nito, lalo na ngayong may kakulangan sa supply at mataas na presyo ng asukal sa bansa. Sa kasalukuyan ay wala pa namang komento ang Malacanang kaugnay sa pahayag ni Senator Hontiveros. Samantala, sinabi ni Pangulong Marcos Jr. nitong Miyerkules na ire-reorganize ang SRA kasunod ng kontrobersiya sa sugar importation habang ang Kongreso na raw ang bahala sa investigasyon. Pinaubaya namin ang investigasyon sa House, sa Legislature, and even the Senate. Dahil ang iniintindi ko lang talaga is that hindi tayo tumagal na meron tayong shortage ng sugar. Angelica Cara, CLTV News. Sa iba pong mga malalaking balitang Central Luzon, hindi lang ho sa Central Luzon mainit itong balitang ito mga kaibigan. Nasa batho ng Bureau of Customs dito ho sa Subic Port ang higit 7,000 tonelada na di umano'y smuggled na asukal mula ho sa bansang Thailand. Plano umano itong ipuslit sa bansa gamit ho ang lumang import permit. Eto, nabisto ho mga kaibigan. Narito ang balita ni ating Jenna Lumbang Parungaw. Nakumpiska ng Bureau of Customs ang nasa higit 7,000 metriko tonelada ng asukal sa isang cargo vessel sa Subic Port, Zambales nitong Huwebes, August 18. Sa impormasyong inilabas ng Office of the Press Secretary o OPS, nasa higit 140,000 bags ng white refined sugar ang nakuhang kontrabando. Ito ay mayroon umanong kabuang tax payment na 45.62 million pesos. Sa investigasyon umano ng BOC, lumalabas na ang kumpanyang Oro Agri-Trade ang consignee ng asukal na inangkat naman mula sa Ruam Kamlarp Export Corporation Limited ng Thailand. Isang Malulanes Buerano naman ang local customs broker. Ayon sa OPS, gumamit sila ng recycled import permits. Ito raw ang sugar order number 3 na inaprubahan noon pang Pebrero. Mayroon naman 19 na crew member ang cargo vessel na ngayon ay nasa kustodiya ng BOC. Samantala may nakarating na umanong ulat sa Office of the Executive Secretary kaugnay ng posibleng smuggling ng asukal dahil hindi inaprubahan ni Agriculture Secretary President Ferdinand Marcos Jr. ang importasyon ng produktong ito. Dahil dito, pinaigting daw ang pagbabantay sa mga pantalan at maging ang inspeksyon sa mga warehouse. Iimbestigahan din umano ng BOC ang sinasabing local sugar na nadiskubre sa ilang warehouse sa Pampanga at Bulacan at kung posibleng ito ay mga imported sugar na nirepack lamang gamit ang mga sako ng local brand.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa ilang pong mga maiinit na balita na hanggang ngayon ay talagang ninanamnam na mabuti ng ating pong mga karehiyon habang tinitignan ng kanila hong mga alin. Itong bill sa kuryente, lalo na ho dito sa nasasakupan ho ng Pelco 3. Iniimbestiga na ho ng Sangguniang Bayan ng Apalit ang pagtaas ho ng singil sa kuryente nito pong Pampanga Electric Cooperative.